Paano nga ba gamitin ng mas maayos si Selena? Sa Mobile Legends guide na ito, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit yun yung napili kong emblem, item build, pati mga desisyon na ginawa ko sa laro na to. Bago tayo magsimula, kung gusto mo sumali sa weekly giveaway, hit mo yung like, share, tapos comment mo yung ID number mo tsaka in-game name, pati na rin kung saan mo na-share yung video, tapos hit mo yung subscribe pati yung notification bell. Pero ang pinaka-importante, dapat matapos mo ang bawat video. Okay? Let's go! Sa laro na to, ito yung napili kong emblem. Mage emblem, tapos pinili ko yung movement speed para kapag tinamaan ng araw yung kalaban, mas mabilis akong makalapit. Magic penetration para mas mabilis burst yung kalaban. Tapos mystery shop para naman mas mabilis kang magka-item. Pero possible din naman yung magic worship para madagdagan pa yung burst damage mo. Pagdating naman sa laning, mas magandang mid lane si Selena. Dahil nga isa lang ang blue buff, dapat sa kanya rin mapupunta yon. Kung meron kayong mage, mag-aagawan lang kayo sa blue buff. Isa pang kinaganda kay Selena, kaya niyang kunin agad yung blue buff kahit level 1 lang. Kailangan nyo nga lang mag-ingat kasi minsan alam na ng kalaban na sa blue buff kayo mag-i-start kaya pupuntahan nila agad kayo. At kung gusto mo pang maintindihan lalo yung skills ni Selena, meron akong ginawang Selena guide na pwede mong panoorin. Malalaman mo doon lahat ng skills, combo, pati yung mga tips and tricks sa mga skills niya. Isa sa mga advantage kapag sa blue ka nag-start, maaga ka magle-level 2. At kapag level 2 na si Selena, pwede ka na makapag-engage sa kalaban. Pero dito, ang goal ko lang sana is kunin muna yung Lito bago lumaban sa kanila. Nakuha ko yung Lito pero napilitang mag-flicker out yung Lolita. Mapapansin nyo dito sa bandang top side ng mapa, may umaatake sa Lito. Kaya plano kong agawin ulit yon. Mapapansin nyo rin yung carry, kakakuha lang nila ng jungle creep sa amin, kaya medyo matatagalan pa bago nila makuha yung blue buff. Habang nagki-clear sila ng mid, maglalagay ako ng isang abyssal trap sa red buff nila. Kung mapapansin nyo, sa wall ko mismo nilagay para hindi nila matanggal yon. Makikita nyo mamaya kung anong advantage kapag meron kayong trap dyan. Pagtapos sila mag-clear sa mid, siguradong kukunin na nila yung blue buff nila. Isa sa mga advantage kapag gumagamit ka ng Selena, kaya mong makipag-engage agad or sumabak agad sa teamfight kahit early level pa lang. Mapapansin nyo rin na ginagamit ko yung mga mark sa kalaban para mas mabilis ako makalapit sa kanila. You have slain an enemy. Isa pang kailangan nyo tandaan kapag gumagamit kayo ng Selena, hanggat maaari dapat may mark yung kalaban bago kayo pumasok. Kung wala silang mark, ang pwede mo lang gawin is mag first kill tapos dash out. Kung napansin nyo, kinuha ko lang yung blue buff nila tapos pumesto na ulit ako. At dahil hindi ko matamaan ng arrow yung kalaban, kaya puro first kill dash out lang yung ginagawa ko. At pagtapos ng teamfight na yon, pwede na ulit kami bumalik sa lane. Ipa-fast forward na muna natin sa mga boring na parts. Request backup. No one can escape me! Why does the moon seem so warm to me? An ally has been slain. Come to the dark abyss and I will lead you to victory. Kung mapapansin nyo yung minimap, habang kinukuha ko yung blue buff, makikita nyo yung carry sa red buff. Kaya ko siya nakikita doon dahil sa nilagay kong trap kanina. Wala silang idea na nakikita namin sila dahil sa trap. Request Should backup. dye my hair blue? An enemy has been slain. Killing spree. An enemy has been slain. At pagtapos ng teamfight na yon, ibig sabihin pwede na namin kunin yung turtle. Pero dahil nandoon yung ibang kalaban, kaya kailangan muna namin makipag-teamfight bago makuha yon. Sa sunod na teamfight na to, tignan nyo yung magiging positioning ko. Kailangan nyo tandaan, dahil assassin kayo, hindi kayo basta-basta dapat pumapasok sa kalaban. Hindi kayo dapat mapagitna sa skills nila. Maliban doon, dapat ang target nyo is yung damage dealer. Kung mapapansin nyo, nung Kufra na lang yung naiwan, tinarget na namin yung mga damage dealer sa likod. At dahil naubos namin sila,
Nakuha na namin yung blue buff, tapos kukunin pa namin yung turtle. At kung gusto mo namang maintindihan kung ano pa ang ginagawa ng isang assassin, meron akong ginawang assassin guide na pwede mong panoorin. Malalaman mo doon kung ano yung mga dapat at hindi dapat ginagawa kapag assassin yung hero na gamit mo. At pagtapos namin kunin yung turtle, kailangan na namin kumuha ng objective. Kailangan namin bumasag ng tower. To join my fan club. Do you think... An ally has been slain. Your team destroyed a turret. Sure. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout si Anthony Santos. Kung sino ang pinakaunang mag-comment sa bawat video, siya yung i-shoutout natin next video. Kaya hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. At wag mo rin kalimutang i-share yung video na to para makatulong pa tayo sa iba. There are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me. An ally has been slain. Monster kill. Double kill. Mega kill. This little lady is the Your team destroyed a turret. Legendary. Kung nakita nyo naman yung huling araw na ginawa ko, pinadaan ko sa wall yung araw. Isang paraan yon para mas madali mo mapatama yung araw. Pero kung gusto mo pang malaman yung mas maraming tips para mas madali mapatama yung araw, meron akong ginawang best tips for Selena sa araw na pwede mo panuurin. At dahil kita nga namin sa minimap yung red buff, ibig sabihin alam din namin kung kailan yun magre-respawn. Me! Legendary. Double kill. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Legendary. At dahil nanalo na naman kami sa isang team fight, ibig sabihin pwede na ulit kami kumuha ng objective. Isa sa mga problema ng mga Selena user, dahil gusto nilang patamain lagi yung araw, nakakalimutan nila lang kumuha ng objective. Mas nagiging focus sila sa pagpapatama ng araw nila kaysa sa pagkuha ng objective. Kailangan nyo tandaan na kahit hindi tumatama yung araw nyo, basta kumukuha kayo ng objective, pwede pa rin kayong manalo. Me! Legendary. Unstoppable. An enemy has been slain. Hindi ko inasahan yung execute na yon, kaya namatay ako. Pero maliban doon, pagdating naman sa item build, ito yung item build na napili ko para sa laro na to. Dahil sa nag-i-snowball ako sa laro na to, kaya full burst yung pinili kong items. At yung magic lifesteal na item ko is galing dun sa jungle item. Maganda yung Calamity Reaper sa kanya para kapag nag-first kill ka habang melee, merong true damage na kasama. Maganda naman yung Lightning Truncheon para kapag natapakan nila yung trap mo, kahit nasa malayo ka, kapag pumutok yun, mas malaki yung damage. Pero kung medyo kailangan mo ng balance item or medyo kailangan mo mag-defensive item, pwede mong gawin yung build na to. Palta mo yung jungle item ng defensive, tapos pwede kang mag-concentrated energy kung kailangan mo ng magic lifesteal, o kaya naman palitan mo na lang yun ng iba pang defensive item. Isa pang kailangan nyo tandaan kapag gumagamit kayo ng Selena, huwag kayong masyadong focus sa kill. Kailangan nyo pa rin mag-farm. Hanggat maaari, lahat ng pwede nyong kunang farm, kunin nyo pa rin. Dahil nga mabilis mag-jungle si Selena, mas mabilis din kayo makapag-farm. Mapapansin nyo ulit sa minimap, kita ko ulit yung kumukuha ng red buff. Pero dahil wala akong kakampi, kaya hindi ako basta-basta pwedeng pumasok. Pero kapag tinamaan ko sila ng araw, pwede ko silang ma-burst agad. Your team destroyed a turret. this little You have slain an enemy. Double kill. Sa sitwasyon na to, masyado na talagang malaki yung lamang namin. Isa sa pinakamalaking naging dahilan sa pagkapanalo namin is pagkakaroon ng vision. Malaking advantage kung nakikita nyo kung nasan yung mga kalaban nyo. Kaya kailangan ilagay nyo ng maayos yung Abyssal Trap. 3 yung limit ng Abyssal Trap. Hindi lahat yun magagamit mo sa teamfight. Kaya hanggat maaari, dapat meron kang pang vision. Isa rin yun sa mga dahilan kung bakit magandang gawing support si Selena. Dahil kaya niya magbigay ng vision sa mga kakampi niya.
At sana marami ka natutunan sa guide na ito. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at titignan ko kung anong pwede kong gawing guide para doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating weekly giveaway, sila yung nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung pinanood mo talaga, kailangan mo hanapin yung keyword sa loob ng video na to. I-comment mo yung keyword plus yung ID number tsaka in-game name mo, pero hindi mo dapat dito i-comment. I-comment mo siya sa pinaka-latest na weekly highlights natin. Isa sa may mga keyword ang mananalo ng ating weekly giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.